Kalooban po ba ng Diyos ang mabaon tayo sa utang? Napagpalang araw sa mga anak ng Diyos, sa mga pinagpala ng Diyos, sa mga kinahabagan ng Diyos. Samahan niyo po ako sa 3-minute sharing natin at sagutin natin ang tanong na ito. Kalooban kaya ng Diyos ang mabaon tayo sa utang? Sa Bible, meron pong isang biyudang babae na nabaon sa utang. At dahil wala siyang trabaho at pinagkukunan ng pinansyal, ang gusto ng pinagkautangan niya ay yung ibayad ay yung dalawa niyang anak. Kaya lumapit siya sa lingkod ng Diyos sa isang propeta, si Eliseo, at humingi siya ng tulong dito. Dito siya nakakita ng himala. Yung isang boteng langis niya, maraming lalagyan ang nasalinan nito, hanggang sa mapuno ang kahuli-hulihang lalagyan ng langis. Ngayon, alamin po natin kung ano ang ginawa niya sa langis na kanyang naipon. Kalawang Hari, Kabanata 4, Talata 7, pumunta siya kay Eliseo, ang lingkod ng Diyos, at isinalaysay ang nangyari. Sinabi ni Eliseo sa babae, pagbili mo ang langis at bayaran mo ang iyong mga utang. Ang matitira ay gamitin ninyong mag-iina. Ito ang pinagawa sa kanya ng propeta. Ibenta yung langis. At pagkatapos niyang ibenta ang mga langis, bayaran niya yung kanyang mga utang. At yung matitira ay yung ipambili niya sa mga pangangailangan nila. Dahil sa himalang nangyari sa kanyang buhay, nagawa niyang bayaran yung mga utang niya at nagkaroon pa sila ng pambili sa pangangailangan po nila. Ibig sabihin, ang kalooban ng Diyos ay mabayaran natin ang lahat ng ating mga utang. Ang utang ay hindi tinatakbuhan, hindi tinataguan, ang utang ay binabayaran. At katulad ng babaeng ito, kung paanong tinulungan siya ng Diyos na mabayaran ang kanyang mga utang, ganun din po kayo o ako, tayo, tutulungan tayo ng ating Diyos na mabayaran ang utang na meron tayo. Kung mapapansin po natin, ang unang ginawa ng babae sa pera at inutos ng propeta sa kanya ay bayaran muna ang kanyang mga utang bago gamitin yung ibang pera sa pangangailangan nila. Ibig sabihin, ayaw ng ating Diyos na binabaliwala natin ang utang natin sa iba. Lagi pong gagawa ang Diyos ng paraan para pagpalain tayo. Ang kailangan lang ay matutunan nating i-manage ng tama ang perang meron tayo at ang mga pagpapalag tinatanggap natin. Tinulungan ng Diyos ang babaeng ito na mabayaran ang kanyang mga utang. Gayun din naman, nakakasigurado ako na tutulungan ka ng Diyos na mabayaran ang mga utang mo dahil ito ang kalooban niya. Ang utang ay binabayaran, hindi tinatakbuhan. God bless.